Pambubugbog sa dalawang lalaki sa Calasiao, Pangasinan na kuhanan ng video. Kaanak ng biktima humihingi ng hustisya. Huli Cam exclusive, hatid live ni Kim Bandarlipe. Kim. CJ, matinding tama sa mukha at iba pang bahagi ng katawan ang tinamo ng dalawang biktima matapos pagbubugbugin ng dalawang hindi pa nakikilalang mga lalaki. Napuruhan sa mata ang dalawang construction worker matapos bugbugin ng dalawang lalaki sa Calasiao, Pangasinan. Sa kuha ng amateur video, makikita ang namumuong alitan ng dalawang panig na pawang nakainom. Maya-maya pa, nilapitan ng isang lalaki ang dalawang sakay ng motorsiklo at sinasabi nitong narinig daw niyang minura siya sa kanaghamon ng away. Sa kuha naman ng CCTV camera, makikita ang pambubugbog ng isang lalaki sa dalawang biktima. Napahiga pa ang isang biktima sa kalsada. Nalinggisan iramay kay ibag. Sa naman, alay ka kalinggis mo kanda sikat. Saan na pininiti? Saan ang unaawat natin? Saan daan yung sublay? Ito nga, nagtamo ng mga injuries sa iba't ibang ng katawan itong dalawang nabanggit na biktima. Hustisya ang hiling ng mga kaanak ng mga biktima. Agad nilang inireport sa himpilan ng pulisya ang insidente. Baka gawin niya rin sa iba. Kaya gusto ko siyang mahuli. Kahit sa pulis tayo magkita, mag-usap tayo. Paalala ng pulisya. Mga taong gagala sa kung saan dahil alam naman natin kung anong sitwasyon natin ngayon. Medyo mga gumagala na lalo na yung mga nakakainom ng alat. At ito nga, nagkakakursunadahan hanggang sa nauwi sa rambulan po ito. Wala pang pahayag ang panig ng mga nambugbog, ngunit sinisikap pa rin ng pulisya na hanapin ang mga ito upang makapag-usap ang dalawang panig sa police station. Paalala naman ng otoridad na iwasan ang uminom ng 10 oras ng gabi dahil isa raw ito sa mga faktor kung bakit nagkakainitan ng ilan. CJ? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.